price freeze on basic goods. Ngayon, Dad, may announcement ng Malacanang today. Ang in-announce nila na in-order daw ni President Bongbong Marcos na lahat ng mga basic goods daw, katulad ng mga canned noodles, canned sardines, noodles, milk, imported rice, etc., dapat may price freeze daw para hindi daw tumaas o hindi daw gagalaw ang presyo nito in time for the holidays. Sinasabi na ngayon ng Malacanang na makakatulong to sa mga Pilipino kasi at least hindi na tataas ang presyo ng mga bilihin, especially mga necessary goods this holiday season. Pero Dad, ano masasabi mo dito? Epektibo ba ang strategy nito na dapat iseset natin ng price ceiling ang mga gamit? At anong magiging epekto nito sa ekonomiya, sa mga nagbebenta at saka sa mga gumagawa ng mga goods na ito dito sa Pilipinas? Well, kasi nga ang layunin ng Pangulo ay napakaganda, no? Gusto niya na matulungan yung mga mahirap na kababayan natin, lalo yung mga salaylayan na hirap talagang pagtugmain yung kanilang ginagastos o budget, no? Kaya nga ayaw niya silang masaktan during this holiday season. Ngunit siguro yung mga ibang nagpapayo din ng mga strategy na ganito kasi nga itong mga ganitong price control strategy napakatagal na itong ginagamit, no? Ng iba't ibang mga pamahalaan at iba't ibang namumuno at namamahala. Kaya lang ang tanong dito, effective ba to? Ngayon kadalasan ang sagot diyan hindi, no? Kasi bakit? Yung law of supply and demand kasi, no? Ibig sabihin, natural law yan, hindi yan batas na dinidikta sa lipunan, no? It's a natural law. Kung maraming supply at ang demand hindi naman tumataas, bababa ang presyo. Kung malaki ang demand tapos yung supply hindi naman tumataas, talagang tataas yung presyo. Pag sinakal mo yan, lalong magkakawalaan ng produkto, magtatago, mag-hoarding at maghihintay sila na matapos yung tawag dito yung holiday season sa kanila ilalabas lamang. So lalo lang nawalan ng mga choices o options yung mga consumers o mga mamimili, no? So kadalasan ano ba yung mga ginagawa ng mga paraan o strategy? No? Siguro magandang hangarin pero methodology lang medyo dapat kumbaga hubugin ng maayos na tinitingnan natin yung law of supply and demand. So kung ganito mga holiday season for example, no, at alam natin na tataas yung demand ng mga ganitong basic goods and commodities, dapat ang gawin ng gobyerno lalo ng Department of Trade Industries is luwagan yung pag-aangkat. No? Ibig sabihin, tanggalin muna yung mga quota, luwagan para sa ganun para mas marami mag-import nang sa ganun dumami yung supply. No? Kasi kung lalo mong hihigpitan yung importation, may mga duties o tariff o quota na ganyan, talagang siyempre yung mga local production lang ang asahan mo, talagang siyempre yung demand tumaas ko tapos yung supply mo constant, talagang tataas yung presyo. Pagka pinris mo yan, di siyempre yung mga negosyante, yung mga nangangalakal o yung mga industrialista, itatago rin nila yung produkto nila, lalo na pipigilin o kung hindi naman ibebenta sa gray market na nang sa ganun malusutan nila yung price control kasi hindi mo naman mababantayan lahat ng tindahan, no? So pailalagay mo mababantayan mo yung mga lalaki lamang, yung mga maliliit gagawa ng paraan para malabag nila yung ganyan. So ibig sabihin minsan may mga batas kasi na kahit na gusto mong ipatupad, mahirap ipatupad kaya dapat maging practical at gagamitin ng common sense sa pag ganitong mga katayuan, no? So kunyari katulad yan, no? Alam natin na mag-holiday season na tataas ang demand, bigla natin buksan ang quota, sige, lahat ng importer ng mga foreign products, ng mga canned goods, sardines and everything, ibaba mo muna yung taripa o ibigyan mo sila ng open quota para sa ganun dumagsa dito. Pag dumagsa yan, dahil sa dami ng supply, mag-uunahan silang ibenta yan, bababa yung presyo. So there is a natural law na supply and demand, no? So yun ang dapat nating i-manage, hindi yung presyo. Kasi yung presyo, kung gagawin mo yan, lalo lang magtatago yan mga yun, o lalong wala na gusto mag-produce kasi kung malulugi sila, ayaw rin naman nila. So yun ang mga challenges dito na dapat lang nating tingnan. The objective is definitely very noble. The objective is definitely very beneficial to everybody else. But the methodology should be calibrated so that it would be more practical, more kumbaga doable for the society and the community. Kayo mga kababayan, ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba tama ang solusyon ng isang price freeze para mas bumaba ang presyo ng gamit at mga bilihin dito sa Pilipinas? Kung ang tanong ko sa inyo, kung ang gastos niyo para gumawa ng bigas or magbenta ng bigas ay 5 pesos, para sasabihin sa iyo ng gobyerno na 6 pesos lang ang maximum selling price niyo. So isang piso lang ang magiging kita niyo for every kilo ng bigas. Sa tingin nyo ba mas gusto niyo magbenta ng bigas kung ganyan magiging rules ng ating gobyerno? Pag-isipan niyo yun mga kababayan. Pero mga kababayan, ang kailangan talaga natin ay mas magandang, mas mataas na antas ng edukasyon dito sa Pilipinas para mga tao, katulad ng mga kababayan natin sa gobyerno, mas gumanda ang mga magiging solusyon nila para sa mga problema na ganito dito sa ating bayan. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders ay pataasin at pagandahin ang sistema ng edukasyon dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. May kasabihan mga kababayan na a better informed citizen will produce a much better government. Maraming pong salamat. Ako si Michael Sai, inyong Dab ng Bayan.